nagtago nga di pasaba sa pamilya nga na-stroke siya. Kuan ka na ay makibagya pong ka kay inagtawag ngayon man nga kinsa ba si Marilo Munggo katong na-stroke. So mo to nga sige saging katong dito na ko nagstorya nami. Anja kanang na ay mana na may stroke siya. Hey guys, good morning. Dito, dito pancit. Sunog na gahon. So guys, baboy sa isagol nun. Nakakalimitan din ang isagol atay sa manok o ganang batitulon dyan. Hagdan man niyo. Ano pa, hagdan ito merkado. So kami sa lang baboy yung isagol sa pansit. So kada bisita din namang Mario, magdagin yung 2 kilong pansit nga. Lutuon pakaan sa Tibok Silda. Nga isang kauban dito sa kuan. So pila ra may oras tayo na guys. Naglisod ko kuan kay bako ka-adjust dani ang giluto karon kay palit man ko ganang sanay lunghi. Kanang blue bitaw nga kulon sa kuan mura sa og sutanghon. May ang gisuwayag luto. So guys karon mudong demi og BJMP. Kay kada semana kasama naman na sa duawon. So mo ni nagluto de po ganin og til sa manok ano naman na videohi. So grabe linawa ang dagat pero guys nalisang ko kay na ko ni super typhoon. Pero ag among dagat dari kalos Ginoo arang panglinawa. So karon mo biyahe me sa Kairami series kaming tulo apil si Zumar og si kanang MM. Bili naman sa Marjorie. Hi guys. Yeah. Awan ang tanawang daan ni Boboy oh. Ha. Di kita. Amo ni among igasang Mario dagana. Requested by lang puti, hindi po na kinanglan. Ha? Ay puti. Mayungal ka naka-adyan na puti. Kansinin mo. Isang puti, di dyan na mo ito. Mana tinuod ng panit. So, kung saan nagbuhat sa init. Puti nga po na. Lamit tagbanday no? Manok mo ba ka boy? Ay na series. So guys, pila may oras din sa terminal sa Ubay. So mo sakay mi og padong sa Talibon. Anja ning hunong sa mindari sa kuan guys kay manud tumi alanganin magud guys. Mga ansa dai mindari sa terminal sa Ubay. Mani guys, ang nakag terminal sa Ubay pero grabe pa pong kamingaw. Nagtikaw dani mga kuan la driver konduktor ja tagsare pa sa Europe. Bawo ano arang mingaw mas Ubay tanaw guys, piting mingaw. Tos pikas maputuag kanang nay parkinganan sa mga van. So yan ni kada ka agkuan ron Ubay. Terminal sa Ubay so di ko makon na ning lugar kay dugay mi nagstay ni. So guys, gikan nami sa BJMP so karon pauli na dami hapon na. Diya ka na ay mag-istorya naman tara to nag-abot sa mga moments later. Sa BJMP. Hi guys. Good morning. Di ko ka dugtong sa ang vlog gahapon kay kano na naman nagtungan kay kapi ka sa ang biyahe gahapon guys. So kanang salamat ko sa Ginoo kay medyo makastorya-storya na ko ginagmay guys bisag sakit pag hanggams.
So ako nakapadoktor agahang gamit guys kanang kuan ra kanang herbal di ay kanang nay katong nagpabisaya maguko dari sa kuan dari sa Valencia. Ja. Gitudlo nga tambaw guys herbal ray hanggi tambaw sa anggam sa tuan kanang na ay pag sabay mong detect panit kapag mag video sa ta Okay. May dapat pan. Yasa. So guys sinsa na mo onda ito arang-arang lagi hanggang sa kuan ang kuanin jo kananay istorya ng sitwasyon ni Mario na mild stroke si Jared to kay nitambag pero alam mo kaga guys kay okay raman si Zalda bisagan sa ni Jared to kanang naay lipod-lipod tago-tago nga di pasaba sa pamilya nga na stroke si Za kuan kana na ay makibagya pong ka kay inagtawag ngayon man nga kinsa ba si Marilo Munggo katong na stroke so mo to nga sigisaging katong dito na ko nagstorya nami anja kanang na ay wala na mild stroke si Za so sa pisang kay kuan man guys nalambok si Za nalambok dito sa so update naman ako guys sa isang mutos lagi mo. Yung mo to guys, update ra ko gamay. Dito na to pwede istorya bayan sa isang kaso. Kaya napaman sa korte. So gamay na naman siya guys. Kanang lumay na namang pag-uwanta. Sabi ko na Ano naman may stroke mo? Ano naman may stroke? Stroke. High blood. Yung sama. Papa di na sa muka. Mabisag naman di Sama. Negative na dito sa banda. Mahibawan niya pa rin mo dito pinag-aganin mo. So guys, thank you Lord dahil sa ang gams. Bisan mo ka na yun. Sakit ka na pa ko ibati sa ang gams. Pero thank you Lord gihapon. Kaya nga lang sa tao. Salamat ko sa inyo. Number 1, salamat ko sa ang batong dahil si Dolores Paho. Si Zay na kuhan guys, si Zay na hatag na o doktor na kanang binisaya ba? Wa si Zay kuhan, di ka mag-uun ni Zay kaya di dyan panghatag nga tambaw. Kanang kuhan na si Zay kanang mga kawira. So, di dyan ka mo yung nani mga something nga kanang may mga sige na ni. Kasi iba nga lang gawin guys nga kanang bitaw kandila. Sige na. Kanang ibo ng kandila sa naksay ko dyan ang katambanan. Ibo kandila sa kanang naay. Langganan. Sa ingon nga. Ikuan ka. May tawas. Di tawag na. Patawas. Dili sa ingan. Ilagad doon mo dito sa ila. Narasa dari guys sa kuan. Sukutan. So, pasensya na ubuhan nga nung uwiso ya kayo. Panagsamot. Masakit pa doon ang gams. Ang kita mo na, lima lagi ito guys, sa katong kuamog sa kamunggay. O, pagutangan sa gabi, yung kuan ka ng Ay, makatulong lang ka ba? ano na ay, dama nga, ang butang-butang gani? Ano ka na? Mahagli ka? O, Di ay. halili ka? Halili ka? Kanina ko ay. Gawin sa bayabas. Ito ba yun? Halili ka ba yabas? Pwede pong mayabas, kaya may sabat. So guys, mauto nga. Kanang na ay ako hanap ni apilo kanang update si Mario. So ako kaso nag-vlog na nila karon pero every week
mo dong sa minsa. So naay mga nangutana po nga no kuno nga kanawa pag so katong paglas na mo nga tubig Cebu nga no nga para na aywa. Wa mi nakapa-check up. So ni naingan dito nga no kuno nga mi nagpa-appointment. So nagpa-appointment day mi nag secretary dato nga 9 kataas pwede kong isingit sa doktor. Unja mato niya dito ko tangdangan milas na disappoint ko kay sekretary na yung nabidira ko kung isingit inang Kalunis. So mato na niya to mig kanang nay pulos. Unja sabay naging na. So pagka Domingo kay niingin man nga di siguro ko pwede isuksok sa ilang doktor kay ano siguro kadagang pasyente. Mo to gitagaan po ko to reja o schedule November 28. Diyan po Ginoo ko. Wawanta mo ka nagkasakit mo nga schedule ko ba po sa Ginoo nga ana ipanigahan na Ginoo. Sa gibat halos sila na ang pablagan. Kaya sila kuan ko mo ko kasoy vlog sa YouTube. Ako'y Masa si Nene ko para si vlog ni. ako'y sa katong di ikaw lang sa mami ako mamot ko nga kaya nga ako sa hindi pag-morning nga kay morning kaya mo ana siya sa kwarto para makakunang ko kay di pa siya makakunang di siya mo parang sa YouTube di ko siya kakita. So mga ito na hitabo ako'y nagpuni sa kwan ni mami walang sakit. Para naman maka-upload. Para lang maka-upload ba bisag kwan nga na video basta maka-upload lang. Unja, kaning sila ko wala ka ni gawas. Mo to nga di na ko musugot to. Kaya naman pud sa to sa kwarto kay di sila makalanghap o hangin daw guys sikas gawas. So na may hangin nang pero lahi din nang nakas gawas. So wala ang ginadsang manghod na kuwan ka na naigawas sa sisa. Tsaka ang gusto dito na tasal to sa among kwarto at bang sa dagat. Kay dari ladzuman kay tapos magjang room na respikas building sa umikot kumaniya na sa bugat na lang dyan. Unsa guys sa mga parang ahang naman sa iklaro sa ano na ay uban mga nangutana nga kuwan ano na ay luoy mo na exam ako na mag-asa niya mabugat siya ano na ay na dito yung PM na nga sponsor ko na siya o wheelchair. Diyan ang ipasabot kay basin mo ka na ay siya na kanang nga dawat naman po na sa para sa wheelchair diyan di magamit. So si Nene, ang hindi pala tag-wheelchair, hindi pa tag-wheelchair 2018, 19, 2018? Oo, katali sa wheelchair guys. Pagka kuha na mo sa kotse yung doon dito sa mental hospital na to. Mental hospital? Katong pagpalit mo sa wheelchair ba? Napihin niya ko nga, imbis makakuha na ko. Tawag din ako komportable sa wheelchair. Oo, so, kung siya guys, na-wheelchair, nagaba na naman sa isang, pero yun na sa wheelchair. Guba na. Pero di man pa siya nagaba naman, kaya di man pa siya magamit, kay mandag lang di siya, kay nakasungay na siya, o nahug, namudmud siya sa... Akong piling bitong... Mandag na siya. Akong piling kay... Pag mauliho ko, piling ako, medyo taas-taas naman niya. Bukod na to, hindi na dyan ko. Mga dito akong explanation nga, nahulog ko kay tungod sa akong sige ko paninig sa akong kinit-kinit. Hindi nga di ko magsinig-sinig mga ingana ba? Yeah guys, karon thank you day ko sa mga ning
yung kuha ni dyan yung mga taga-wheelchair. So, alam mo kita sabot nga kanay. Balang ka pa siya o sa kay bas sa wheelchair pero nasa wheelchair giabot ka mas pagkaguba kay di siya muling pudya. Kanana ay balang ka po. Halos Na ibuhatag din sa kaning dako man sa di man sa kabalan sa isang lawas. So, ay posible nga siya matuwad. nay parang Buwad sa lihitan. Lihitan si Jang Lingkod. nay patahong pagmangin nga kun ba? Kintahan na sa papa nga po sa wheelchair niya. Nay parang pagka may una dito ni papa. Umanin na dito sa niyong kurahan. Umanin na dito. Kaya mo na dito. Ay, tron din na guys. Ating today ko sa salamat din ko kang Madam Dolores Pajo sa paghatag din dyan sa katong maraming mga lady ay balik. Bato ka nang naisip siya naging narito. Bato ka dito. Ato sa gawa para tuwas na nina. Dili sa Japan nga na mo guys. Sana tayo mong kailan pulso di ay. Kaya bawang sa kasag mong ibati. Jarang di. Kahiran dari o kuan ka ng murag lana. Hindi niya mas gawas. Yan ang dyan. Murag zara kong tampuan. Human siya nga. Pagkuha o kuamod sa kamunggay. Yung kamunggay ka nagkataong na pakpak sa tabi sa punuan sa imo sa kiskis mo. O na yung butang sa ilang dahil sa kuan. So pinakadaw na ko na kon guys. Medyo arang-arang gamay. Wala nga. Wala nga. Salamat ko una sa Ginoo ni Madam po niya. Kana na ay may nagatag na ko na grabe sa antis guys. Halos di na kumuting mga kong kamang sipong say-say dyan. Sipong hitak. Inasakitan ko sa tanan dyan. Itong mga resita sa doktor kay wala mo si Ipik. Si Ipik nga. Nakuha na naman ko ka ng sinilin, nasakit ang kuto-kuto, nagsakit ng hindi, na-anxiety na ko, daga na gusto sa ulang na. Diba sa kadagan sa ipang inang, basig na dagat-dagang kidney. Nga naman sa tagay, basta kayo ma-anxiety ka. So, na-anxiety na ko, na tanan na hindi bati. Nahadlok na ko ang nangabasin o mauna pa kong Mario kasi nagagawa si Mario, na ko labid na. Kaya tinagdagi kay na-stress ko tanang-dalan kay di dali magang sitwasyon sa dinadlaman dyan. Ano na ay mo na nga. Isa po, makuan ko nila, maganahan ako sa mga bata. Kay ano na ay basin o makuan ko kay basin o sila, mapapod sila ka sino yun? Pa sila ka move on o pa sila ka-adjust sa naitabo sila kamahan dyan. Nandro ko simba kung nakasakit sila. Magtuong kong ginoo. Okay ra, ako makasakit, ako mag-antos, ako tanang basta kaya mga bata din naman kayo. Masaglit mo sila o sila magkasakit mo nga. Kung ang po, stress mo na sila lang kayo. Apo ko na nagdagi nga kananay. Ako rin nagkinangina para nila dyan. Sa una kay murag isi raman tuwa pero was may nagriso kay sa anong pag-uban nila sa di pa ko nila sa utuko ni nagpapabayad ari sila kampantira ko kay ini kanang naay o simba ko o naay magkasakit-sakit sila naman nila amahan diya murag naganahan ako di ko mablim o bunsa. Agayan po si Marjorie kay kani lisod ni mo ay magkasakit mo nang madlo ko kay na kinadisiran kay kananay labi na mag-examan mga sibog ampo nga anta di sila magkasakit unda kananay hindi sila magkasakit na unda mato slati
Nya kananay mo to guys nga. Kuan kananay. Yan yun. Kalian pas Ginoo. Ngawa to si Jana. Kuan mag amping naman sa kaon sa tanan-tanan mag-amping ja. Kanay parang sa magadingan ako na exam hud magdag pagkaon kay marag sobra pud kagamay ba. Nya pa sa bumiwang ito nga. Kinahanglan jud nimo kananay sibahan, ja. Kuan mo sa pagkaan nila nga, ayun na sa pakanada na kaya di matunawan. Nga ako, kundi. Wala na sa'y problema, o kung sa rayhatag kay mukha mo na si Jan, ja ka nang basta nila mo din ang mga taon nga, ikaw ka, matunaw. So 5 pa, 5 pa lang ang nanapakan ng mga kuan ng SBB pa na nagsugo kay ang madali matunog ito kay lisod sa kung panunaw ni lisod kay sa kaduka nguya dito sa pagkaon sa kay gahi tingnan naman ali so mao na katong nakasakit sa dugay kadto na adyo katong sila yung suka ay pagsaragan nagsuka tayo si Jahilanat nagibinan ta no to nga malisang ko simba ko mayon na ilantan si Jan dalang suka ng ibang kajinja. Piti na dyan sa tumiwanga nga mo ito nga maadlog ko mo careful jud ka sa atong ihatag ni nini nga pagkaon nyo. Mga palo kira na kanang na almost kasagaran jud guys so naamon sa kudari madun ako mag-utang jud ko mo ito nga ganina. Kaya naman lagi dali si Sister Tuna. So ganahan ko si sister utan so ganina nag-isa ko ukuan na utan sa hinatag ko niya ni Beatrice ni Bibi so klawan mo utan kung sikwa so gigisa na ito nga gawin wabi gigisa libita nga nagbipuli so fights na utan na Nga, kung ko dyan bukod sa di ko makanguya sa medyo kahit-kahit bitaw ako po na ako'y sangipon ka lang na ay huy. Buko. Wala mag-pison kong nguya. So, plano na mo dito ba pa pangapres sa isang papa. Hanan tayo sa ipa-schedule sa isang ipon. Kaya pabumutan tayo na sa ipon dyan. Saan man nga, ako sa karon na isang papa na sa presuhan, di man sukuni dyan mo dapod sa dentist. Kami kamera kay ano na mato ko kasi hindi po makayanan na okay lang o normal si Janga kuan jadi man madlo ko so sa dari gikaluyan ko sa sino kayo pindagan ka tino wala na tat ngi ko no gaya ko sino dari nga kay sige man ko kay sa katong mana pa nagpiso si papa sige ko kanang ako na ni kayo mainom na yung tambat ka na Ukod mo, inom ng pagputambal nga. Hindi ka gabi, di ko umusunod o. Kanang di ko makatundos ka na usa ka gabi Hindi ko. Hindi makamagtutbrush na may Hindi. Marami na, di ko masugod o di ko makatundos o. Bisa ko sa kagabi hindi ko pwede o mamad anong toothpaste. Kay akong kuno ning bigas ni mga nagdahog nguya. Kay kanina daot umiyak ni. buho na na Bitaw yung buho ani. babaw boss lungag di ay so na say lungag mga kuan Hindi ko makamuyong tanong. walang ipon dyan ko ato kinagana itong alagaan so mga tagay sasahna niya ang video hindi ka na ay ito nga kung nga ampo mo kanunay kay isang papa na stroke na rabat ko sa prisuhan pero kuan guys ka na ay ginawa na may bahala hindi ka na ay dito po guys ano sila na alagawan sila dyan na may mga doktor maso pa dito sa lagat nga prisuhan kay kuan ka na ay asikaso man sila huwag na sila mga ibang bati na doktor dyan
Last, dito nga sa isang nabutangan kay na sila zimba sa isa kasi manong magkadaw sila magzimba. So mga bisyo tanan nalipay po ko siguro gikuan ko sa Ginoo nga ang si Mario makuan kay ning tambok sa radto unsa ka na ang nakapaway siya sa trabaho. Ninja kanang ang bisyo ang inom og sigarilyo o nawa po so mo guys nga kuan na ay tanan ang kinidot na sila si Jay. Hindi ba tahan na? Ika na na ay, pati lang na kamay. Ay, wala bigitangis na. Ika na nagpan. Ito na ba ginumitan? Lang, ito na ba? Ang isang init na undang natagoy, kaya mo init na boy, nauwan na natin, init na. Ano pa liwan na ito? Balik ang dagat. Sakto na! Ang gano. Sakto na na. Hindi na po lang po yung mga. Ay, kaya wala, malikot dahil. Ikaw niya. Ano pa ka na tuligog lang at yung mata? Stop! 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 Grabe sa'yo. Sibutan ako mo. Uy, nawa naman ang dagong. Uy, murag minit tagin ko. Diwa naman siya. Wa, uy, uwan man. Tatot, minit ko nagbalik niya. Ang dagat ron ba kay ni hangin na Naasungsin na lagi. Hindi na ang baw. Hangin na. Ano, nasan din ah? Wa, di. Init na. Ni anak ko kung magpadong ng alas 12 kaya magdaanan din ang init ko ako po yung sawa na ako po. Ah, tapos boboy, lit puti sa sakay sa sakay. Pero itong niya kaya away ang kurma ko na itong manguga. At puti lang. Dapat mo, nilotion Di mo ko. tayo. Dapat mo nilotion yung utak kasi. Diyan. Ang nilotion ba? Ang nilotion. Sa lotion? Ang nilotion. Lotion lagi. Hindi mo tumusugot ang... Di ko kinis. Ito sila na doon. Wah. Karena may dagang sudan na wala dahil lumpia. Ganyan na. So, yung gusto ko dahil. Unsa guys, marotehang vlog karon. Bye-bye. Bye-bye. Thank you for watching. Bye-bye ate. Bye ate. Nangito. Bye ate. Hindi na sila mo bye-bye. Bye.